Today's ulam guys is magluluto tayo ng adobong atay at balon-balunan. Shout out nga pala muna kay Dion TV, paandar ni Fred, Dylan Explorer. Pero bagong lahat, intro muna tayo. So yun guys, painitin muna natin yung kawali. Then maglalagay tayo ng star margarine. Then isot natin yung onion at saka yung sibuyas. Yan. So mahina lang yung apoy para hindi masunog yung bawang. Then haluin lang ng bagya. Lightly brown na yung bawang. Pwede na siyang ilagay natin yung unahin natin yung balon-balonan kasi matigas yun. Ang hirap palambutin. So yun guys, papalambutin muna natin yung balon-balonan ng manok. Yan. Gigisa muna natin siya sa sibuyas at bawang. Mamaya na tayo maglalagay ng tuyo saka oyster sauce pag malambot na itong yung balon-balonan ng manok. So, ayan. Tatakpan natin saglit. 2,000 years later. Ayan, susunod na natin yung atay ng manok. Ito okay na ito, malambot nito. Susunod natin yung atay ng manok. Yung atay kasi ng manok, ang bilis lang itong maluto. Ayan guys, haluin lang natin yung bagya. So maglalagay tayo ng tuyo. Dato puti, tuyo. Kunti lang. Yung dato puti ko is budget pack lang yun. So ibig sabihin yung maliit, pinakamaliit na dato puti. Hindi ko naman nauubusin yun kasi susubra yung alat. Lalagyan natin ng ground black pepper. Yan. Again, tatakpan lang din natin ulit. Mga 15 minutes para maluto yung atay.
2,000 years later. Ayan guys, malambot na siya. Lalagyan natin siya ng sibuyas. Yung sibuyas Tagalog. Pang dagdag linamnam. Maglalagay na rin tayo ng sili. Ayan. Konti lang kasi mga halos bata lang din ang kakain ito. Itong ulam namin is good for person lang. Ayan. Yung next naman natin na ilalagay is yung oyster sauce. Ito yung pinali. Pampasarap.